Salamat naman at dumating ka, Daniel. Hindi pa rin po ako makapaniwala na wala na si Tita Eileen, Tito Carlo. Alam mo, sa lahat ng kamag-anak ko na nakilala niya, ikaw ang pinaka-paborito niya. Talaga po? Oo, Daniel. Sa katunayan, sa uling sandali niya, ikaw ang hinahanap niya. Ako po? Labis kasi siyang nalungkot nung umalis ka. Parang tunay ka na niyang pamangkin. Sana po nakabalik ako ng mas maaga. O siya, Daniel, maupo ka muna. Kakausapin ko lang ang mga bagong dating na bisita. Mga kaibigan yata ni Eileen. Sige po, Tito. Sisilipin ko lang din po si Tita. Hindi mo man lang ako hinintay. Napakadaya mo. Dear Love, si Tito Carlo ang nag-alaga sa akin simula nang mawala ang aking mga magulang. Kinupkup niya ako dahil siya na lang din ang natitirang kapatid ng aking tatay. Nasabi kong pareho kami ng pinagdaanan ni Tito. Dahil pagkatapos mawala ng aking mga magulang, sunod namang namatay ang kanyang asawa. Kaya labis-labis na lang ang aking tuwa nang magkaroon siya ng bagong nobya, si Tita Eileen. Sa wakas, muli siyang ngumiti. Muli siyang nagkaroon ng dahilan para mabuhay. Sandali lang ho! Oh, Tito! Nandito na po pala kayo. Nakapaghanda ka ba ng hapunan, Daniel? Opo, nakapagsaing na po ako at nakapagluto ng adobo. Oh, siya nga pala, Daniel. Si Eileen, nobya ko. Eileen, si Daniel, pamangkin ko, na parang anak ko na rin. Hi, Daniel. Hello po. Mahihain niyang pamangkin ko, pero mabait yan, parang tito niya. Nice to meet you po, Tita. Simula ngayon, dito na siya titira. Kaya magpakabait ka, Daniel. May bago ka ng tita. Oo nga po. O siya, pwede ka na bang magkain, Daniel? Nang makakain na tayo ng sabay-sabay. Medyo mahaba rin yung biniyahin namin. Siguradong gutom at pagod na rin ang tita Eileen mo. Sige po. Dear Love, noon ko unang nakilala si Tita Eileen. Sa unang tingin pa lang, nagtaka na ako kung paano niya nagustuhan si Tito Carlo. Halos 10 taon ang tanda ni Tito sa kanya. Maganda si Tita Eileen. Makinis ang kutis, sexy, chinita, mahaba ang buhok, at higit sa lahat, mabango. Siya ang tipo ng babae na kapag nasalubong mo sa daan, mapapalingon ka. Nagpa siya silang magsama ni Tito Carlo. Natuwa ako para sa kanya. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang asawa, nakahanap pa rin siya ng makakasama sa buhay. Madali naming nakasundo si Tita Eileen. Magaling siyang makisama at mabilis siyang nakapag-adjust sa bahay. Akala ko wala kaming magiging problema, pero hindi ko inaasahan na hindi pala siya ang magiging dahilan ng gusot, kundi si Tito Carlo mismo. Daniel, halika na at kumain na tayo. Sige po, Tita. Tita Eileen, ano nangyari sa braso niyo? Ito ba? Nabangga ako sa aparador. Mukhang sariwa pa ho yan. Kanina lang kasi nangyari. Sige na, kumain ka na. Tita, okay lang ho kayo? Bakit kayo umiiyak? Ayoko sanang sabihin sa'yo, Daniel. Pero, si Tito Carlo mong may gawa nito. Ha? Si Tito?
Hindi ko alam kung bakit pero palaging mainit ang ulo niya tuwing uuwi galing trabaho at sa akin niya binubunto ng galit niya. Hindi ko po alam ang sasabihin ko. Hindi po ganyan ang pagkakakilala ko kay Tito. Ako rin. Hindi ko maintindihan kung bakit siya nagbago. Gusto niyo po bang kausapin ko siya? Wag. Ayokong malaman niya na may nalalaman ka. Gusto ko lang may mapagsabihan. Simula nang lumipat ako rito, hindi na niya ako pinayagang lumabas o makipagkaibigan man lang. Pero tita, hindi po tama ang nangyayari sa inyo. Alam ko. Pero mahal ko siya. Baka nabibigla lang siya. Kaya pakiusap, Daniel. Ayokong madamay ka. Kung yun po ang gusto niyo, tita. Salamat, Daniel. At isa pa, huwag mo na ako tawaging tita. Po? Hindi naman tayo nagkakalayo ng edad. Si Carlo lang naman ang may gusto noon. Kaya kapag tayong dalawa lang, pwede mo ko tawaging Aileen. Sige. Aileen. Dear love, hindi ko inaasahan ang mga nangyari. Ibang-iba si Tito Carlo sa pagkakakilala ko noon. Sa paningin ko, isa siyang mabuting tao. Maalaga, responsable, isang haligi ng tahanan. Pero ngayon, hindi ko na alam kung sino siya. Hindi ko lubos maisip na nagagawa niyang saktan si Aileen. Awang-awa ako kay Aileen. Parang wala siyang kakampi. Hindi siya makapagsalita. Hindi siya makapalag. Nakikita ko sa mga mata niya ang takot. Pero mas matindi ang sakit na pilit niyang ikinukubli. At sa sitwasyong ito, alam kong ako lang ang maaaring makaintindi sa kanya. Dahil sa nangyari, mas naging malapit kami ni Aileen sa isa't isa. Mas nakilala ko siya, hindi lang bilang live-in partner ni Tito Carlo, kundi bilang isang taong may sariling kwento. Isang babaeng may pangarap, may tapang, pero unti-unting nawawasak dahil sa pagmamahal niya sa maling tao. Namangha ako sa kanya, sa kung paano niya hinarap ang bawat pagsubok sa buhay. Ang dami niyang tiniis, ang dami niyang pinagdaanan. At habang mas nakikilala ko siya, mas lalong hindi ko matanggap na pinagbubuhatan siya ng kamay ni Tito Carlo. Hindi ito tama. Hindi ito dapat. Parang may nararamdaman akong hindi ko kayang ipaliwanag. Ang alam ko lang, kailangan ko siyang protektahan. Oh, Daniel! Andyan ka na pala. Pag-alis ko, naglalaba ka. Pagbalik ko, naglalaba ka pa rin. Hindi ka na natapos. Aba, ano pa nga ba ang gagawin ko dito sa bahay? Isa pa, ayokong madatna ng tito mo na tambak pa rin tong mga labahin. Ay, tulungan na kita. Naku, wag na. Kaya ko naman to. Tayo-tayo lang naman magtutulungan dito, di ba? Salamat, Daniel. Hoy! Ano yun? Wala! Oh, ayan. Para magtanda ka. Aba, ganyanan. Hala ka! Lagot ka sa akin! Hoy! Ngayon lang ulit kita nakitang tumawa ng ganyan. Salamat, Daniel. Kahit papaano, kahit sandali lang, parang normal ang lahat. Sana lagi kang ganyan. Sana lagi kang masaya. Sana nga. Hoy, Daniel!
Bakit ganyan ang pagkakatitig mo sa akin? May dumi ba ako sa mukha? Wala naman. Namamangha lang ako. Kahit ang dami mong ginagawa dito sa bahay, parang hindi nahuhulas ang iyong ganda. Nambola ka pa? Manang-mana ka talaga sa tito mo. Hoy, mas magaling akong bumanat kaysa kay Tito Carlo. Isa pa, mas pogi kaya ako sa kanya. Oh, diba? Aminin mo. Oo na. Sige na nga, mas pogi ka talaga. Ayun. Pero Daniel, matanong ko lang, wala ka bang girlfriend? Ay, wala pa sa isip ko yan. Medyo mahirap kasing hanapin ang tipo ko. Aba, ang taas naman yata ng standards mo. Ano bang tipo mo? Physical? Gusto ko yung maputi, sinita, sexy, tsaka mahaba ang buhok. Pero sa ugali naman, gusto ko yung masipag sa bahay, maalaga, at sigurado akong makakatuwang ko hindi lang sa sarap, kundi pati sa hirap ng buhay. Bihira kasi ang ganyan sa isang tao. Tulad mo. Ikaw talaga. Ginawa mo pa akong basihan. Baka hindi pa rin itong tamang panahon para makatagpo ka ng babaeng para sa'yo. Baka nga. Pero minsan, naiisip ko rin. Baka nasa maling tao pa siya. Aray! Oh, dahan-dahan. Ay naku, Aileen. Lapitin ka talaga ng disgrasya. Oh, tulungan na kita. Masyado kang malapit sa akin, Daniel. Alam ko. Hindi tama to, Daniel. Tita mo ko. Alam naman nating pareho na matagal nang hindi tita ang pagtingin ko sa'yo. Daniel. Aileen, hindi mo deserve ang ginagawa sa'yo ni Tito Carlo. Hindi mo ba naiisip? Baka kaya kanya nagagawang saktan dahil hindi kanya tunay na mahal. Pero Daniel, kahit ganun man ang sitwasyon, mali pa rin to. Mamili ka na lang kung anong pagkakamali ang kaya mong tanggapin. Tayo lang ang may alam, nandun sa pagitan ng paalam at pahiram. Dear love, isang araw, nagising na lang ako sa katotohanang hindi ko na mapigilan ang nangyayari sa amin ni Aileen. Sa bawat nakaw na sandali, sa bawat lihim na pagkikita, sa bawat halik na kailangang itago, alam kong siya'y malaya. Alam kong kahit sandali, nawawala ang bigat. At ako ang naging dahilan ng kanyang kalayaan. Masaya siya. Masaya ako. Hindi ko makitang mali ito. Dahil ang alam ko, wala akong ibang intensyon kundi ang mahalin siya. Ang mali ay ang sakit na tinatanggap ni Aileen mula sa lalaking dapat ay nagpoprotekta sa kanya. Alam ko na baka sabihin niyong wala akong utang na loob, na traidor ako. Pero mas matimbang ang nararamdaman ko para kay Aileen. At kung ito man ang kasalanan, hindi ko ito pagsisisihan. Sigurado ka na bang aalis ka? Oo, Aileen. Mas magandang oportunidad sa Maynila. Mas malaki ang sahod. Mas may pag-asa para sa akin. Pero gusto ko tang isama. Alam mo namang hindi pwede, Daniel. Bakit hindi? Aileen, ito na ang pagkakataon mong makatakas. Iiwan natin ang lahat ng sakit. Makakapagsimula tayo ulit. Magiging masaya tayo. Hindi ganun kadali, Daniel. Bakit? Dahil mahal mo pa rin si Tito Carlo? Minsan, iniisip ko, sana ikaw na lang si Carlo. Sana kung paano mo ako alagaan, ganun din siya sa akin. Hindi mo kailangang mangarap pa, Aileen. Nandito ako. Handa akong panindigan ka. Hindi ako sasama, Daniel. Ibig sabihin,
Wala lang ba para sa'yo ang lahat ng nangyari sa atin? Pero mali to, Daniel. Mali tayo. At baka ito ang paraan ng tadhana para itigil natin to. Tayo lang. Dear love, kahit anong pilit ko kay Eileen, hindi siya sumama sa akin. Inisip ko na baka hindi ng panahong iyon ang para sa aming dalawa. Hindi rin nalaman ni Tito Carlo ang namagitan sa amin ni Eileen. Naging isang lihim na habang buhay kong dadalhin. Pagbalik ko sa amin, wala na si Eileen. Habang nakatingin ako sa kanya sa loob ng kabaong, hindi ko maiwasang maisip kung sumama kaya siya sa akin noon. Baka buhay pa siya ngayon. Pero wala na. Wala nang sagot sa lahat ng tanong. Paalam, tita.